Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan, kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan, at pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Morning call. Morning, Tits! Sa Feel Good Morning! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Dear Love, araw-araw sa Love Radio.
balang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tagol. And Tita, Tanya Chinita, bawal po bang jowain ang tropa ng iyong kapatid? Feel good morning po mga kabisyo at sa lahat ng nahuhumaling sa programang Mga katas ng nakalipas. tawagin niyo na lang po akong Gemma Bell ng South Caloocan. Gusto ko lang pong kumatas na rin itong aking kwento tungkol sa amin ni Jason. Tropa nga po siya ng aking kapatid. Hirap po ako magkajowa dahil nga sa aking kuya na napaka-super hyper protective sa akin. Pero yung tropa niyang si Jason dahil laging nasa bahay at lagi sila magkasama ay nagkakatinginan kami at parang nahuhulog na ako sa kanya. Jojowain, hindi to tropahin. Ang lakas kasi ng dating. Sa inyo na ang pogi, sa kanya na ang dating. Alam ko namang maloko din tong si Jason. Kasi nga, syempre tropa ng kuya ko, yung kuya ko, maloko, basic. Birds with the same feather. Are still birds. Pero ewan ko ba, kung bakit may kagusto. Ay naku, sabi ba, ewan ko ba, ganyan-ganyang kapayan siya. Fast forward po ay naging kami nga. Pero patago kasi syempre may bro code yung mga lalaki, 'di ba? Pag nasa bahay po, ang hirap hindi mahalata kasi kinikilig ako. Nagkaka-time lang po kami para sa isa't isa kapag galing ako sa trabaho ko. At hulaan nyo kung saan ako dumidiretso. Saan? Sa bahay niya. Yun lang. Hoy! May pato. At dito na nga nagsimulang tumaga. Ang mga katas ng aking nakalipas.
Buti naman at dumaan ka dito bago ka umuwi sa inyo. Kaya nga, huwag na natin patagalin. Bembang na ako. Talaga? Ba't ka natatawa? Hindi ako natatawa. Kinikilig ako. Ariko. Ilak mo yung pinto, baka may pumasok ha. Wala, nakalak na yun. Baka may ibang babae kang pumapasok dito ha. Wala. Ikaw lang. Sige. Son! Sino? Son! Si Kuya! Bakit mo sinabi pupunta dito si Kuya? Parang tanga naman to, Jason eh. Son! Jason, bakit mo sinabi pupunta kapatid ko? Kalimutan ko, may laro pala kami sa kabilang... Bakit di mo sinabi sa baryo. akin? Saan ako magtatago? Diyan lang sa ilalim ng kama. Ang liit eh, ang daming agyo eh. Sa kabinet ko na lang. Sige. Pasok ka na din. Son! Sige. Hindi ako makikita dito. Ang hirap huminga. Son! Ano ba yun? May ipis-ipis? Hindi ka nagsabi na pupunta ka dito. Ay, si Kuya. Tawag ako ng tawag sa'yo, bay. Hindi ka bay? Hindi ka nag-reply, bay? Ha? Hindi ka sumagot. Alam mo, ano to yung bra ko na iwan dun? Baka makita. Alam pa naman ni Kuya yung bra ko. Hala! May chicks ka na naman dito, bay? May chicks na naman! Ano ka? Jason, sinasabi ko sa'yo. Ba't mo nasabi? May Ba't chicks mo na nasabi? naman. Lalabas mo. Bay, alam mo kasi, May chicks na paano mo nasabi may chicks ako? May Bay, may chicks. bra, bay, oh! Oh, bulaklakin nung nakaraan, iba yung, Lalabas talaga ako. Eto na. Sana huwag siya lumabas. Wala ako! Ay, dali! Anong may chicks na naman? Sinasabi ko na, Jason, hindi lang ako dinadala mo dito. Ha? Ha? Ba't ka lumabas? Bakit paano hindi ako lalabas? Hoy! Rinig ko. Ba't nandito ka, ha? Kuya, huwag ka tumingin sa akin. Tumalikod ka. Hey, si Mabel, ba't ka nandito? Ang kapal na mukha mo, Jason, ha? Wala ako ibang babae dinala Sige, rinig ko yung usapan nyo. May chicks ka na naman dito. Oo, may chicks na naman yan. Teka lang. Kuya, lagi ba yung may ibang babaeng dinadala dito? Oh, meron yan. Oh, tingnan mo, may mga plastic pa ng napkin. Ha? Halata, bay. Napkin. Sabi iba. Ang kapal na mukha mo, Jason. Teka lang. Sabi ko na babaero, pareho kayo kapatid ko. Ikaw, kuya. Sinong konsentidor sa inyong dalawa? Sino pa si Muna mo na mabababae? Ako. Pero, teka lang, ba't ka nandito? Anong ibig sabihin nito, Jason? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic! Brad, sorry Brad, pero... Kuya. Bay, magpaliwanag kay Bay. Kuya, si Jason, sapakin mo. Di ba, kuya, kita protective ka? Sapakin mo yan. Babaero yan eh. Sabi niya. Wow, sapakin. Tapos, andito ka, ha? Hubot-hubad ka. Magsuot ka nga! Umuwi ka na sa bahay at ikaw... Kuya, totoo Son, ba yung marami yung dinadala na babae dito? Sabi niya ako lang eh. Yun na nga. Son, ano ba talaga, Son? Kuya, sapakin mo. Bay! Traidor ka, Bay. Gusto ko lang mag-explain. Son, Anong i-explain mo? Ang dami po palang dinadala ditong babae, wala nga ha? akong dinadalang ibang babae. Buti na lang dumating yung kuya ko eh. Kuya, ikaw ha? Ah! Aray! Ba't ako yung sinambal mo? Eh kasi pareho kayong babaero. Ikaw din man namin ang dinadalang babae, Hindi. ha? Wag mo ilisa ang usapan. Bakit ka nandito? At Brad, di ba usapan na natin, Brad? Wala tayong talo-talo. Ano bang ginagawa ng tao? Dalawang tao ko nakahubad, ha? Anong ginagawa? Nanonood nagne-Netflix? Ha? Sumasagot ka pa, ha? Eh bakit? Kuya! Uwi! Ikaw, Teka, magsusot pa ako Son! ng bra. Asa yung panty ko, Jason? Bay, usapan natin. May bubutaloy yung kapatid ko, Bay. Asan ba yung panty ko? Uwi na ako. Nakakainis ka, buwisit ka. Asaan? Ito ba yung tibak? Nagtitibak ka ba? Hindi yan, ak! Kanino yan, Jason? Hindi yan, ak! Nagtitima. Brad, alam mo na, yung kuya... Brad, sabihin mo naman, Brad, na pag may chicks ka dito mo dinadala sa bahay ko kasi nagtitipid ka. Tapos ako yung ano yun. Hindi, totoo. Nagtitipid siya eh. Tapos ako yung pagbibintangan. Ginagawa niyo pa tong motel? Ang kapal na mukha mo, Aray, Jason, aray, ha? aray! Dapat talaga
hindi kita ginawa. Kuya, matagal na kami niyang tropa mo niyan. Tinatraidor ka niyan. Nalito na ako. Dapat ba siya magalit o hindi? Dapat ipaglaban mo to, di ba? Traidor ka niya nung sinigreto namin eh. Tapos may diwang dyan, kuya, niloloko ako ng tropa mo. Hindi mo ba sasapakin? Oo nga. Aminin ko sa akin kasi yan. Dinala ako dito. Dapat kasi kayo magkakampi eh. Ha? Huwag mo kamayin si Jason. Kasi ako naman na may kasalanan. Pero son, galit ako sa Jason. Nalilit ka. Magkakampi pa rin kayo. Pag Jason, nalaman ko talaga ng bababae ka. Wala nga. Pagkatapos kong... Brad, aminin mo, Brad, nasa iyo yan. Bakit dito ba nang dadala ng babae si kuya? Pwede naman sa kwarto niya. Dito nga. Aminin ko na, dito na ako. Sayang yung 350. Pero galit ako sa Jason. Galit ako sa inyong dalawa. Kuya, bitbitin mo yung bra ko. Tarawin na na. Ako ba yung mabitbitin mo? Uwi! Ganun na nga po ang nangyari, Uncle and Tits. Nagkagulo po. Galit si kuya sa tropa niya dahil bro code, bawal jowain ang kapatid. Pero, syempre, hindi ko mapigilan. Masarap naman talaga si Jason. At jowable yan siya. Pero, Call and Tits, nakakakilig man. At pinaglaban niya po ako. At ilang buwan nga pong nakalipas. Kuya, wag ka na. Bakit nandito yung lalaki yan? Ha? Kapal na mukha mo, bay. Bay, bro, kung tayo, bay, huwag mo taluhin yung kapatid ko, bay. Kuya, Brad, gusto ko na makipag-usap. tao ng nang maayos. makikipag-usap si Jason. Tao ba yan? Hayop yan! Eh, diba tropa kayo? Di hayop ka din! Oo! Yung ate mo nga, bay, hindi ko tinalo, bay, kahit crush yung ate mo, pati yung pinsan mo, bay. Ayun na nga kaya kami nandito Uy, ayusin mo. Pa, ito. Uy, Son. Nabalitaan nga namin, Son, kaya pala hindi ka napupunta dito. Kaya Yung nga. anak ko na yung pinapapunta mo sa inyo. Anong klaseng lalaki ka? Bakit ka galit ka, Nor? Kasi ako, oo nga, no. Bakit ka galit? Sige nga, anong point mo? Wala. Diba? Kasi ikaw Kasi- pala yung pupunta sa bahay ko dati. At saka, ako naman kumbaga binabalansi ko ang mga bagay. Ganito, anak. Anong pangalan ng anak ko? Si Gemma Bell. Saan ko ba nakuha ang Gemma Bell? Sa ex ko yan eh. Ay, naanay ko! Sabi Diba? mo kasi Ano pangalanan pangalan ko kasi? Ha? Ako si Gemma, ikaw si... Sino si Bell? Ex ko nga! Belmar. Oh, ay. Si Gemma, ikaw si Belmar. Ang ganda ng pangalan pala ng anak ko, no? Bakit nga tayo nagagalit? Tinalo nga eh. Ma! Tinalo nga ng kaibigan ko. Ay, di ko na kaibigan to. Ahas to eh. Mag-explain lang po ako. O, sige. Pasensya po at tinago namin yung totoo na naging kami. Pupunta ako dito, tinatago po namin kasi po ayaw lang po namin na magkaroon agad ng issue. Ayun na nga, nagka-issue na nga. Ba't ka pa pala sigaw? Naririndi tenga ko! Galit kasi ako, ma. Sorry, ma. Yun na nga po at Isasabihin mo sa inyo si Jason. magpapakasal po sana kami kahit sa huwes lang. Oh. Ano? 1, 2, 3. What? Why is the now? Why is the now? So English yan. Ha? Why is the now? Yung hika ko. May hikain ako. Teka, saan tayo? Saan ang reception? Kahit dito lang po siguro sa bahay. Masikip dito yung terrace namin. Hiram muna tayo ng 10K Cap Jeep. Oo nga, no? Oo. Tsaka mga silya. Libre yan pa, sa barangay. Abo dahil yung mga iski.
invited yung iski. Sayang, maganda yung si Chairman. Naisip mo pa yan. Naisip mo pa yan. Aray ko. Sabi Iski, si Kagawan. Hindi ba ako tapos? Maganda yung Chairman, pero si Kagawan yung ibig sabihin. Makakatulong Hindi din po yan. kasi buntis po si Gemma Bell. What? Sa bagay uso na yan ngayon, huwag ka na magalit. Ano? Bay, tingnan mo yung ginagawa mo sa kapatid Kaya mo ko, yung Bay. magtropa kang mag-away. Tayo, labas na tayo dyan mga oldies. Sorry Kaya po po, ako- Ma, Pa. Sorry, patawarin niyo po ako. Proud po ba kayo sa akin? Wow! Ma-proud! Napabuntis ka, proud? Kaibigan ko pa, proud? Ha? Mayos ka! Sorry po. Pero Ipakasal natin yan agad. Patawag mo ang mga magulang mo, papuntahin mo rito at mamanhikan na. Huwag na tayo na natin patagalin to. Kayo magtropa, ayusin niyo yan. Eh yan papanagutan naman Hindi, nagagalit kasi ako, ma. May tanong lang si Kanor. ano ba yung tanong ko? Bumulong ko sa'yo. Tanungin mo kung kailan pa sila nagbebemba. Ba't ikaw na magtanong? Anak ko yan eh. Ikaw na magtanong. Ba't nakabuo? Basta i-invite niyo yung iski ha. Basta po. Ako, galit ako. Walang may paki sa'yo dito. Kami ako kayo. Ganun ba yun? Walang may paki sa'yo. Tinalo mo yung kapatid ko, bay? Ha? May gusto ka ba magkalinawagan na nga tayo? Anak, may gusto ka ba sa tropa mo? Ba't ba galit na galit ka? Oo! Ah! Joke lang. Ba't ako umami? Galaw ka! Galaw ka! Ayusin nyo na yan. Magkaibigan kayo Maigit hindi mapupunta sa mga kila Carl Eric, kila Jerome, kila RG. Hindi mapupunta doon ang kapatid Dapat mo. doon yan mapunta kay Kalirik, mabait yun at kay Jerome. Pasalamat ka, hindi Aileen ang pangalan mo. Ha? Hindi mo din ako Kinasal po agad kami sa West Call and Tits. At nanumbalik na po ang pagkakaibigan ni Kuya at Jason. Kaso nga lang, Yun na nga, Brad. Lasing na ako. Oo nga, par. Grabe lang ito, par. Kuya Jason! Anong Kuya Jason? Kuya at Jason! Uy, mahal. Kung mag-ano dyan, mga anak ka bigla. Anong... Buhay, binata pa rin kayo! Jason, may asawa ka na! Hindi mo ko iniintindi! Sinama ako ng kuya mo eh. Anong papala? Patumagan na kayo umuwi! May asawa ka nag-iintay! Kuya mo kasi. Sinamahan lang ako mag-inom. Kuya, napaka-konsentidor mo! Ha? Tropa kami. Pero dapat di mo sinasama yan. Tropa kayo, pero dapat may limitasyon. Alam mo, asawa ko yan buntis yung asawa niyan. Kuya, ikaw napaka-konsentidor mo. Ikaw talaga yung toxic sa inyong dalawa Ako, sinama mo daw siya. Pumutok na yung panabigan ko. Ala! Son! Son! Higupin mo! Higupin mo! Higupin mo! Higupin mo, Son! Ba tayo? Okay ka na. At least na isilang na si baby girl. Tatampo ako sa Huwag iyo. ka na magtampo. Dapat, Kasi ba't buhay binata ka? hindi na. Sinamahan ko lang naman. Paano kung kuya mo. nanganak ako na pumatak panabigan ko, wala Eh, ka? andun naman kami. Paano nga kung ano? Sorry na. Basta ha. Patunayan mo kasi na hindi totoo yung sinasabi ni Kuya na bad boy ka. Hindi naman dala ako bad boy. Kaya ako nandito eh. Ha? Promise ha? Promise. Tanggap na nila dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami
kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo.
magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido! Magandang tanghali! Kumikinang ina! Dear Nicole Yala and Diego Bandido! Hiwalay na po kami ng aking misis. Hiwalay in terms of hindi na kami talaga magkasundo kaya hindi na kami magkasama. Kaya lang, kailangan po ng anak ko na makapunta sa ibang bansa for a competition. So kailangan po ng... Tama ba to? Hindi ba nagsusilisit yan? Oo nga eh. Ninenervous ako eh. Wala na yung nanay. Tapos may competition. Pumunta sa ibang bansa. Pumunta ng ibang bansa. 'Di ba? Anong punot dulo nito, 'di ba? Di ang tinatanong niya is tama po ba kasi para makakuha ng passport kailangan po ng nanay in the process. Ayoko na nga po siyang lapitan. Yun lang po. Thank you. God bless. Yan. Actually, grabe, tanungan na rin tayo ng mga government concerns. Ako wala akong idea eh. Hindi, wala akong idea. Hindi ko sure. Pero parang, wait. Ilan taon ba yung bata? Baka siguro may feeling ganun. ko, baka minor eh. Oo. Parang minor. So, kailangan may consent, ganyan. Oo. Natandaan ko, okay, ganito. For sure, hindi namin alam ni Diego Bandido yung rules. Aha. Sure yan. Pwede ba nga tanungin mo na lang kung anong masarap na na alak? Ano recommended? Red wine o white wine? Pwede bang yun na lang? Kasi masasagot ko eh, di ba? Pero definitely, hindi namin masasagot yung actual at yung rules. Baka mamaya meron ng mas bago or baka mamaya ganyan. So, syempre magtatanong ka talaga sa DFA ka magtatanong, yan, di ba? Yun na yung pwede namin maibigay sa iyo. Punta ka ng DFA, maybe they have a hotline or maybe may chatbot na online or maybe you can just search tapos ang dami namang info na lalabas. Ganyan. Sobrang naman tiwala nyo sa amin na sa amin ka pa nagtanong, di ba? Pero definitely, yan, may mga asikasuhin, lalong-lalo na kung minor. Kasi nga nung nag-attend kami ng concert recently, 'di ba, yung mga fans nung Loewe, yung fans nitong artist na ito, karamihan mga bata eh. Mga 13 years old pataas eh. So kailangan bago ka makapasok sa concert, kung wala kang kasamang adult, meron kang waiver. So feeling ko may mga ganyan. Kasi syempre minor siya, hindi niya kasama yung nanay niya. Natatandaan ko dati, pumunta kami ng Japan. So dun sa ticket, ako, yung asawa ko, tsaka yung anak ko. Kaya lang nung pupunta na kami, parang nagkasakit si Princess. So hindi na namin sinama. Pero dun sa isang ano tawag dun, yung confirmation ticket, 3 kami doon. Dito sa Pilipinas, hindi question kung bakit wala si Princess. Kumbaga parang okay, 2 lang kayo. Hindi question, walang question, walang correct. anything. So nakalipad kami. Nung pauwi kami, nagka-problema. Hinold kayo. Hinold kami kasi Baka iniwan niyo. Gusto niyo makapag-asawa ng Kaya hapon, nga, anak niyo, correct. iniwan niyo dito. Tapos batang-bata pa siya noon, toddler. So isipin mo, dun sa ticket, 3 kaming pumunta. Di ba? Nung pauwi na kami, 2 na lang kaming bumalik. So ang tagal talaga namin noon. Yun. So may magkakaroon ka talaga ng mga ganyang klase mga problema kapag ka hindi mo tinanong. Ganyan. Kasi hindi na kami nagtanong bilang wala, kampante lang. Yan yung wag nating gagawin. Better safe than sorry. Kahit na sabihin, ang OA naman, kailangan tanungin pa. Ang OA naman, kailangan tumawag pa. Mas okay na yung OA kesa hindi makalipad. Kasi okay sa ma-hold. Baka iniwan niyo yung anak niyo dun sa Japan. Correct. Kasi ang dating talaga, Jegs, parang iniwan namin. Kasi wala namang
Basta Wala lumipad. kayong Walang information o paper na... Oo, na nagsasabing, dalawa lang kaming lumipad Oo. papunta. Syempre, alangan namang hindi siya, alam mo yun, syempre bata eh. Oo. Pag bata, syempre natural, eh, kasama niya yung kanyang parents. Oo, baka isipin na lang, baka may kumarston na Correct. TNT. Tapos doon Iniwan. iniwan. Doon palalakihin yung bata. Hindi lang yun, baka maisip pa nila human trafficking, nagdala ng bata sa ibang bansa, tapos iniwan. So may mga ganyan, anything na related sa mga bata, medyo sensitive talaga tayo dyan. Aha. So kailangan mong magtatanong sa expert. Aha. Wag po sa amin, basta definitely magtatanong sa expert. Pero dun sa part naman na ayaw mo nang kausapin, alam mo, minsan ito yun yung kailangan nating lunukin yung ating pride. Totoo. Alang-alang na lang sa mga anak natin. Correct. Yung bata, isipin mo, hindi naman lahat merong skill na mag-compete. May mga, tingnan mo wag na tayong lumayo, dito na sa Love Radio. Sino ang DJ dito sa Love Radio na pangarap talagang mag-perform? Oo. Pero kaya lang hindi talaga binigay ni Lord sa kanya di ba? Si Conyo Bicolano, pangarap niya yan. Kung magpa-perform, nabibigyan siya ng chance na mag-perform talaga, ganyan, na as a concert performer, gagawin niya. Kaya lang, you can't have it all eh. Correct. Ang binigay ni Lord kay Conyo Bicolano, ibang skill, ibang strength, 'di ba? Tsaka kapal na mukha, 'yon, 'di ba? Ang bata na magko-compete sa ibang bansa. Binigyan ng set skill yan na dinevelop for sure para mag-compete. Ibig sabihin, nag-training kayo, ganyan and all. Tapos, dahil lang sa pride mo na ayaw mo Ayan. na kausapin yung nanay, hindi na lang siya matutuloy. Correct. I was about to say that na ang problema actually ikaw eh. Oo, Yung tanong correct. Kasi yung pride mo kasi unang-una, bakit nyo idadamay yung Yung bata bata. sa problema ninyong mag-asawa? Kasi ito, hindi to about sa inyo eh. About to sa anak ninyo eh. Correct. So kung ano man yung hindi nyo pagkakaunawaan, dapat ibaba nyo yan kasi ito Tama. gagawin nyo para sa bata, hindi para sa Correct. isa't isa. Totoo. Isipin mo yun. Secondary na yung magtatanong sa DFA eh. Oo. Secondary na yun eh. Kung narinig mo na, for sure, kung narinig mo na kailangan yung nanay, ganyan, kausapin mo na kagad yung nanay, mag-advance Oo. info ka na. And I'm sure, hopefully, yung nanay naman, hindi naman niya pagdadamot kung ano man Oo. yung consent na kailangan niya ibigay, yung mga ganong Correct. eklavu, di ba? Ayan, so Hopefully. kung halimbawa hindi talaga kayo magkasundo at napagkasundoan nyo naman na hindi kayo magkasundo, well magkasundo kayo para Dun sa bata. Oo, Yun na lang. Maging casual, kumbaga. Correct ka. Oo. Kailangan ng bata yun eh. O issue nyo yan eh, huwag nyo idama yung bata. Tsaka tatanda na ninyo, kayo Oo. nagaganyan pa kayo. Isipin Ayan. niyo yung magiging effect doon sa bata. Oo. Yan tayo gawa-gawa ng bata tapos Tama. Kaya yung mga nag-iisip na gumawa ng bata ng mga ganitong oras. Check out na. Check out na. Check out na kung di ka pa handa sa mga matitindacious na responsibilities. Ganon. Kawawa kasi nagiging collateral damage yung mga bata. Hindi Kawawa. dapat ganun Kawawa eh. naman. Wala silang kinalaman sa issue nyo sa isa't isa. Totoo yan. So, yun muna. Siyempre, alamin mo online kung paano, Oho. magtawag ka. Ang dali na ng info. Hala, sobrang dali na ng info ngayon. Oo. Nung araw, bago mo pa malaman ng information, isipin mo, wala pang data privacy. Lahat Oho. ng phone number nasa yellow pages. Correct. Iisa-isahin mo yan. Kung ang apelido Garcia, kung Oo. 5 pahina yung Garcia o 10 Tama. pahina, iisa-isahin mo yung Oo, tatawagan mo. Ito Andyan po ba si ba? ganito? Correct, 'di ba? Ganun siya kahirap noon. Pero Tama. 'di ba? So good luck at naway matuloy yung anak sa competition. Oo. Please do not let pride get in the way. Correct, oo. Kawawa talaga yung bata. So, Ayaw natin. again, kung yung problema ninyo, issue nyo yan eh. True. Huwag nyo nang idama yung bata. True, Lalu. Nakalimutan ko lang yung pelikula dati ni Christopher De Leon, yung linya niya. Christopher De Leon. Oo. Christopher De Leon. Christopher De Leon. Anong pelikula yon? Nakalimutan ko pa ng paano ng bata. Yun. Di ba Hindi namin yan inabutan. Walang nakarelate sa'yo, Tito Diego. Chares! Di, pero totoo eh. Oo. Paano na, alam mo, napaka-powerful ng ng tanong na yun. Oo. Paano na ang bata? Tama pa naman ngayon, di ba? Father's Day, malapit na. Yes, correct. So, pakita natin yung pagiging tatay natin. Kumbaga, ibaba natin yung Pride ego natin, and yung ego, pride natin correct. para sa anak natin. Alang-alang sa ating mga anak, Oo. 'di ba? Ultimately, importante na
dahil ginawa natin sila, nandito sila sa mundo dahil sa atin, 'di ba? Correct. Hindi man natin maibigay ang lahat-lahat sa kanila, 'di ba? We try as much as we could. And if that means support na kailangan emotional and whatever, magbaba ng pride, yun po ibigay natin. Correct. Kahit kung buwisit ka na makita yung itsura pagmumukha ng Kaya asawa nga mo. yung anino niya pa lang nanggagalaiti ka na. Lunukin mo na lang muna. Saglit lang naman yan. Para hindi sa naman, anak nyo naman true. yan. And then eventually, para hindi ka na lang mainis, alamin mo na rin yung mga legalities involved para hindi na kailangang magkaroon kayo ng communication. I don't know. Hindi talaga namin alam. Tsaka, tandaan mo, Daddy, ano yan yung mga bata ngayon, akala nyo tahimik. Ang tatalino ng mga bata ngayon. Correct. Yung mga bata. Magugulat ka. Akala mo yung wala lang sa kanila. True. Ay, ang lalaki ng mga tenga niyan. Invisible lang yung tenga, pero ang laki ng tenga, promise. Correct. Kahit wala nga sila dyan, alam nila yun. Correct. Parang mga relate ako sa parang sa mga kasama sa bahay. Ewan ko kung sa inyo ganito rin kayo Yung kasambahay ba ninyo, lagi nyo namang kasama. Lagi namang nasa loob ng bahay. Pero minsan magbibigay sila ng chismis na galing sa labas na para bang lagi silang nasa labas. Ewan ko, ilang beses ko na experience na parang paano mo nalaman? Lagi naman tayo magkasama dito. Ganon din yung mga bata. Na akala mo wala sila sa paligid, akala mo hindi sila nakikinig, pero sa totoo lang, ang laki ng tenga ng mga yan. Correct. Kasi kung minsan may tayong mga magulang may mga unconscious move tayo na hindi natin alam na parang na-absorb na pala ng bata. Totoo yan. Oo. Tapos dadali nila hanggang pagtanda. Correct. Generational na siya. Oo. Kaya isang beses nung kausap namin yung anak namin, sabi ko, boss, ano yung noise mo sa amin? Gulat kami na ganito kasi. May binanggit siya. Tapos kayo parang ha? Noise na pala. Kasi sa amin ko minsan nagtatalo kami na maingay. Pero sabi namin, discussion, love language namin yan nagdidiskusyon. Oo. Hindi, tsaka diba kunyari si Let, hindi yata siya soft-spoken Hindi. Loud, di ba? Loud so, siya. kung halimbawang makikipag-converse siya, tapos meron siyang point, mataas yung boses niya. Mainit. Oo, mainit. Oo. Di ba? Yung pala, parang ang effect sa kanya, sa anak. Noise na sa kanila. So, in-explain namin na, hindi, ganun talaga. Ganun lang kami Tina-challenge mag-usap. namin yung isa't isa. Be careful sa mga anak. Tama. Yun. Ako po si Diego Bandito. At ako po si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ayan, so again sa mga kabisyo ingat po tayo sa mga natin. Sa mga, at saka kung halimbawa naririnig to ng anak nung nag-message, 'di ba, na ayoko nang kausapin yung siguro to, alam mo, nakikipag-usap na sa mga iba niyang mga kaibigan, naririnig ng anak. Hindi ko nga alam, ayoko nang kausapin yung nanay niyan 'di ba, mga ganun. Kahit yung effect sa kanya. Kahit sabihin nga hindi nagsasalita yung magulang, pero yung mga gesture, nakikita at naririnig ng mga anak yan. Kasi ang mga bata po ay parang sponge. Everything they truly absorb. Tama. Ay, nakakalurky. O siya, salamat na marami mga kabisyo sa pagtutok sa amin. Tama ba tayo ay nasa YouTube? Ngayon po ay araw ng Tuesday. Tama. Tayo ay nasa YouTube. Ayan. Hello po sa inyo. Shout out. Sa YouTube, dyan ba may live comments? Meron din. Meron din. Oo. Okay, meron din. Yeah, So hello po sa inyo. Hello po. Hindi lang namin nakikita, pero hello po sa Lagi inyo. po kayong manood ng YouTube kahit hindi po live. Kung gusto niyo po ng mga ang daming mga content replays dyan. ng Correct. Burnay. Ayan. Especially po Burnay. Tambalan po. Please po. Please. Please po. Kasi nabalitaan po namin may pati pag marami pong nanonood. Kaya nagmakaawa na si Diego. Please po. Matindi pangangailangan, Matindi. Ayan. Ganun talaga. Siya. And it's a Tuesday today. And open po ang Star City from Tuesday to Sunday. Ayan. 2 p.m. to 10 p.m. Pag Saturday to Sunday naman, 1 p.m. po ang open nila. Yarn. O siya. Salamat mga kabisyo. Ingat po kayo today. Bye. Mamaya ulit kwento ni May Wagang Burnay. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin
ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan pa naman kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag ka tumingin. Hindi nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Oy, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, ako na. My turn. Okay. Okay. Get, get. To, pick. Okay na ako. Okay, go. Hindi. Safe, safe. Safe, safe. Ah!
Safe. A few inches later. Ito na lang, ito na una eh. Safe na? Ay nako, ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Huwag na ba magalit? Hindi ka lasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpinan mo ko dito. Flashback. Saan pa na ng gummy bear, bay? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Abi, di may pulbo? Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chip Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo.
Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? The next question. Single ka? course, wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun man? So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? how do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Mara- Grabe na love triangle! Sorry, kailan po ulit? April 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24? Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Bye, lahat na lang, bye. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... Wala. No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman. Na naman. Ano siya sinabi? Ano naman? Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may lang. Wala. Mara. Kami. It's Kami okay. yung It's not offensive. Napaka Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para namang... Pwede sa... Akara lagi joke. nagtatawanan. Mara. Sorry pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, hindi ikaw itinatawanan yun, hindi. Hindi kasi, dude, Gusto never. mo na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Ano, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Oh my God. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang attacking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang or sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying, part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba Yes. sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Konyo Bicolano. Kasi I've heard
a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rakitera at saka ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong na with that? ginojoke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the, problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka, yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi mo doon ng validation sumusobra eh. Broski. my Alam mo, God. ngayon lang kita nakita na galit. Hindi ma'am eh. Oo, Kasi oo. sumusobra na. I've been all, hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I I've guess always pwede been... lang. Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Eh di sana kinonfront mo na lang or hoy ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan reklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag ka wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. No, I Kanino don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi naman ako mama, if may mali po Okay pa talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara, nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yun nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo eh. Paano deserve? That's So ano ba, because akala ko ba ako na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo family. So we have differences obviously. And eventually what we're really doing is we want to protect this pack. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung border. I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle Yes, yun. kasi Sinasabi niya sa akin ayoko yun. ngang isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? ikaw. So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priorities. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Pero totoo lang sinabi ko. Sorry na Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang nawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa naman. Kasi ito si Jeremy pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi may ganun si Broski. Kaya sumasagot ako.
sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay.
sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, bibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. Sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Hindi sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding!
Ang bato! Ding ang bato! Oh. Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak, ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinunta mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng
katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Dear Kumikinang na Tambalang, Nicole Ayala at Diego Bandido. Magandang araw po sa inyo. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Keisha, isa sa mga regular listeners po ninyo. Naisipan ko pong sumulat dahil nais ko pong ibahagi ang isang simpleng kwento tungkol sa nanay ko. Ito po ay isang kwento na nagmulat sa akin sa lalim ng pagmamahal at sakripisyong kayang ibigay ng isang ina. Ganito po kasi, nung bata pa ako, lagi akong nagtataka kung bakit sa tuwing kakain kami, yung mga paboritong kainin ni nanay ay yung mga pagkaing walang may gustong kainin. Halimbawa sa kanin, kapag nakakuha na ang lahat, sisimutin ni nanay yung mga tutong na nakadikit sa kaldero, tapos yun ang kakainin niya. Paborito daw niya kasi yun. Kapag nagsigang o naglaga naman siya ng baboy,
Ang kinukuha niya lagi yung mga buto na halos wala ng laman. Ang lagi niyang sinasabi, mas masarap daw yung karne na malapit sa buto. Kapag naman nagtinola siya, ang lagi niyang kinukuha ay yung mga dulo ng pakpak na puro maliliit na buto na lang talaga. Madalas kong punahin si nanay at tanungin kung bakit tila mas gusto niya ang mga parte ng baboy at manok na halos wala ng laman. Ngumingiti lang lagi si nanay sabay sabing, masarap daw kasi yon. Lumipas ang maraming taon at sa wakas nakapagtapos na ako ng pag-aaral. Ngayong may trabaho na ako na ang bumibili ng pagkain ng pamilya. May mga pagkakataon pa nga, lalo na kapag weekend at walang pasok na nakakapagluto ako. Tuwing kumakain kami, nilalagay ko sa plato ng nanay ang pinakamalamang parte ng manok at baboy. Kinakain naman niya. Hindi naman niya hinahanap yung mga buto-buto ng ulam. Siguro dahil alam niyang sapat na sa buong pamilya ang pagkain. Ngayon ko lang lubos na naintindihan ang lahat. Hindi naman pala na kailanman naging paborito ni nanay ang tutong, buto-buto ng baboy at dulo ng pakpak ng manok. Gusto lang niyang makita kaming busog, masaya at walang iniintinding kakulangan. Habang kami ang tumatanggap ng the best na kaya niyang ibigay, siya naman ang kusang nagsasakripisyo at nagtitiis ng tahimik. Mas naunawaan ko ang bawat puyat, bawat pagod, at bawat bagay na isinantabi niya para lang matugunan ang aming mga pangangailangan. Marami sa mga sakripisyong yon ay hindi namin nakita noon dahil pinili niyang itago sa likod ng kanyang mga ngiti. Sa mga ina po na nakikinig ngayon, nais ko pong ipaabot ang aking taus-pusong pasasalamat. Kayo po ang mga tunay na bayani ng tadhana. Salamat po sa tahimik na pagsasakripisyo na walang hinihinging kapalit. Salamat po sa patuloy na pagmamahal kahit pagod na. Umaasa po akong sa simpleng liham na ito ay maipapaalala ko sa mga kapwa ko anak na habang may pagkakataon pa, yakapin natin, pasalamatan, at mahalin ang ating mga magulang, lalo na ang ating mga ina. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Keisha. Keisha! Hi, Keisha! Ayan, unang-una, congratulations dahil blessed ka na magkaroon ng isang nanay. Na very selfless. Selfless talaga Oo. yung ano. Na- Linaw-linaw ng Correct. pagkapinta ng True. kwento. Na-imagine nga natin yung kitang-kita ko sa pagkakakwento ni Keisha yung maliliit na buto sa dulo ng pakpak. O nakita ko pa nga ang balahibo ng manok Correct eh. nakita ko rin eh. Yung kung di nyo nakita, sorry. Basta kami, ganun ka lalim ang aming imahinasyon at ang ganda kasi ng pagkakalatag ni Keisha ng kwento to the point na nakita namin yung balahibo ng manok, nakita ko yung dulo ng pakpak, ng tinola, yung sunog na tutong. Oo, na, di ba? Na nalasahan nga din natin eh. Ngayon, kung hindi nyo nakita at hindi nyo nalasahan, sorry kayo. sorry. At isang mensahe lang po para sa lahat ng mga nanay na napapagod na ngayong araw na ito, napagod kahapon, napagod ng mga nakarang araw. Huwag po kayo mag-alala, pagod kayo ulit bukas. Pagod po tayo lagi. Kala mo magbabago bukas? Hindi. Hindi, alam mo, siguro ito na yung nagkakaroon ng debate minsan, Jex, na parang syempre yung mga anak ay hindi naman talaga dapat nating gawing investment. But there are times na kaya siguro, or maaaring kasi Pilipino naman kasi tayo, close tayo sa mga magulang, we value family ties, nasa DNA natin, nasa dugo natin yan. Palibasa, predominantly Catholic and Christian country tayo. So, nandyan yung kabaitan na kahit hindi naman
investment yung mga anak, pero yung mga anak, for some reason, may pagbalik sa mga magulang. Yes. Ginagawa talaga natin. Kasi may mga ganito tayong mga naaalala eh. May mga naaalala tayo na mga pagkain ng mga maliliit na buto sa dulo ng pakpak. Pag, yung mga sinabi niya, pagkain ng tutong, ng buto-buto. Although yung buto-buto talaga, masarap talaga. Kasi Correct. nakadikit sa buto, Tama. yun talaga yung Ako, mas pinakamasarap. gusto ko rin Ako din din, yun eh. actually. Kaya nga pag may inihaw, ang gusto ko yung, di ba, tinatanggal yung buto yung hinahanap Correct ko eh. Kasi dati pong aso si Diego. Dati po siya may rabies eh. Minsan may rabies pa din siya. Pero mas malakas lang dati, 'di ba? Pero alam mo 'yon, alisin natin yung drama. Masarap talaga. In fairness, mas masarap talaga. Kaya nga 'di ba sa grocery o kaya sa palengke, binibenta yung buto-buto. Kasi kapag sinigang mo yung buto-buto, correct, mas malasa talaga siya. Kaya ako nagre-request ako sa kay Mrs. kung gusto ko yung yung nilaga, gusto yung buto-buto. Buto-buto, correct. Totoo yan. Yung lasa tsaka yung nutrients. Pero meron din mga iba katulad ng nanay ni Kisha. Ayun talaga literal na talaga na wala ng laman. Literal na wala ng laman na pinipili na lang niya yon para Baka yung mga lipid laman, na lang. correct. Ayan. Para yung mga laman mapunta sa mga anak, tama, 'di ba? And napaka-selfless nung nanay mo sa parting 'yan. And now that you understand it even more, 'di ba? Binibigay mo na sa kanya yung breast part. Correct. Yung pinakamalambot at pinakamagandang parte at pinakamalaking parte. Kasi Ayan. deserve niya naman, 'di ba? At saka instinct ninyo na mga nanay na unahin yung anak bago inyong sarili. Correct, 'di ba? Kaya wala hindi po may ang sense po kasi 'di ba kaya tinatawag na ilaw ng tahanan ng mga nanay kasi kung titingnan po natin yung origin ng pangalan ni Eve, 'di ba? Unang-unang babae. Sa Hebrew po, ang ibig sabihin po niyan is life bringer. Tagapagbidala ng buhay. Which is totoo naman. So parang life and light is parang magkano nagbibigay buhay. So, ganun. Kaya naging ilaw ng tahanan din ng mga nanay dahil kayo instinct, normal at nature ninyo talaga na mahuli na kayo basta yung anak makakain. Ang mauna. Diba? Yun And yun yet, that's amazing sa mga nanay na hindi rin po namin magagawang mga tatay kasi iba din naman kami nakadesign eh. Hindi, kasi tagapundi kayo ng ilaw. Kami yung haligi na hinahampas. Kayo yung haligi, 'di ba? Kayo yung haligi na hinahampas, 'di ba? May mga kanya-kanya talagang roles. Yes. And babalik tayo dun sa part na hindi naman natin inuobliga ang mga kabataan na 'di ba, to give back to their parents. Hindi naman siya obligation, pero it's just nice to remember our parents na kung paano nila tayo binigyan ng pagpapahalaga nung araw, nung kalakasan days nila, 'di ba? Ano ba naman yung ipatikim sa kanila yon? Tama. 'Di ba? Kaya nga natutuwa ako kapag nakakapanood ako ng mga videos ng mga anak na nadala nila, for example, yung kanilang mga magulang sa ibang bansa o kaya napakain na masarap, tapos videohan nila yung mga magulang nila kasi kitang-kita mo na para bang first time nakakita ng building, na para bang first time nakakain ng ganong klaseng pagkain. Kasi maaaring totoo, kakaalaga po sa atin, kakaalaga po sa inyo, nakalimutan na din nilang mabuhay. Mabuhay meaning lumabas. Nakalimutan na nila na pwede palang kumain ng masarap, 'di ba? Parang napag-iwanan na sila ng panahon na may mga innovations na pala. Naalala ko tuloy yung isang kwento din na yung nanay niya dinala niya first time sa isang grocery na may membership. Correct. Na manghang-mangha, lumaki yung mata. Ganito pala 'yun, 'di ba? Ang tagal-tagal na may mga grocery na may membership, pero sobrang they've become so busy taking care of the kids, 'di ba? That they forgot to live. Hindi natin ulitin ko, 'di ba? Yan yung sinasabing basagin natin yung generational trauma na sinasabi na yung mga anak yung nagiging investment o nagiging hindi o nagiging parang dahilan kung bakit mas gaganda yung buhay ng mga magulang. Tanggalin natin yung part na yun kasi hindi naman talaga dapat. Correct. Pero yung paminsan-minsan we give back because they really sacrificed a lot. Yes. Malaking bagay po para sa kanila yon. At hindi naman kailangan laging trip to Japan. Or pwede namang pwede Japan home. Yan. Pwede dyan sa may kain ka ng takoyaki. Correct. Close to Japan naman yan. Sa New York, Cubao. Florida, Pampanga. Di ba? Mexico. Di ba? Pwede. Din. Correct. California, Square Garden, Mandaluyong. Di ba? There are so many ways to give back to our parents. And sometimes nga, Jigs, hindi nga monetary yung hanap eh. Pero kung ako yung nanay, tapos magigibak yung anak ko sa akin,
inuuna ko na, monetary kailangan ko. Kasi yung nanay niyo maarte, di ba? Gusto ko may pangkulay ako ng buhok pagdating ng araw, yan, Tama. ganyan. Pero it need not be monetary. Yes. There are some people na ang gusto lang nila oras. Correct. 'Di ba? Na ang gusto lang nila ay time mo lang talaga. Oo. Minsan it doesn't require so much na kailangan isang linggo mo silang kasama. Minsan Oo. yung lunch time na uninterrupted with you. Ayan. Kaya wag kang mabibwisit, mapipikon sa nanay mo na mahilig magsumba. Kasi Oo. hindi niya, malamang baka hindi niya nagawa nung Pwede. kabataan. Merong mga iba na ganun na talaga sila. Oo, Pero may correct. mga magulang na ngayon lang talaga nila na nai-enjoy. Kung minsan pa, di ba, may mga nagdadamit pa yan na... Oo, ma-outfit ng bongga. Oo, ma-outfit pa. Kasi siguro, kakatrabaho, kakaalaga sa inyo, iisipin niya pa ba yung outfit? Oo. 'Di ba? Hindi na niya maiisip. Kung ano ibibili niya ng outfit, Correct. ibibigay niya na lang sa inyo. Ayan, oo. Kaya yung mga tumutodo na nakikita natin na sa Zumba, baka ngayon lang nila nagagawa yan. Dahil nga Ngayon lang din sila may time. Oo, sobrang busy sila sa pag-alaga, Correct. pagpapalaki, pagtaguyod ng pamilya. Correct. Kaya, wag na masyadong kagalitan. Oo. Yung masyadong mainis. Suportahan na lang. Oo, malay Para kung mo. medyo masakit sa mata mo yung pormahan ng nanay mo, tulungan mo na medyo maganda sa paningin mo. Yan, 'di ba? Parang manalo naman siya kasi the fact na sumasali siya diyan, tapos nagda-try siyang pumorma, ibig Oo. sabihin, meron din siyang intensyon na mapansin, meron Yes. din siyang intensyon na mapili bilang Oo. isang winner, 'di ba? Correct. At panalo din para sa pamilya kung siya yung manalo kasi may papremyo din 'yon. Tama. Kung ano mapapanalunan ni nanay, for sure ibibili niya rin para sa pamilya. Correct. Oo. Ganon, 'di ba? Ayan. Salamat sa iyo, Keisha, for sharing your story. Ayan, Ang ganda. Keisha, oo. Thank you. It Maraming salamat. made us realize na na talagang mandami din talagang sacrifices ang mga Oo. magulang po natin. Hindi lang naman nanay. Oo. Sama natin yung tatay kasi pa Father's Day eh. Ayan, Ito na tama. naman tayo eh. Ito na naman po tayo na puro tayo sa nanay, di ba? Oo. Kahit pa Father's Day Hindi, na ganun talaga. naman talaga eh. Pero ganun talaga. Yung Mother's Day. Yung Father's Day, Mother's Day pa Correct, rin. totoo. Actually, isang araw lang talaga eh. Isang araw lang para sa mga tatay. Tapos pagkatapos Oo. nun, Mother's Day ulit. Oo. Every day is Mother's Day. And totoo yun, when I say every day is Mother's Day, you need not wait for a special occasion. Yes. Hindi mo kailangan hintayin na actual na Mother's Day Correct. para sabihin na mahal mo siya, Oo. para iparamdam ang pagmamahal sa kanya, Oo. para ibigay yung oras na kinakailangan niya, 'di ba? Ayan. Hindi kailangan ng ganong Oo, klase. kaya okasyon. Kisha, yung nasabi ko una-una, you are blessed kasi unang-una, nakasama mo pa yung nanay. Eto lagi ang sinasabi ko, kinaiinggitan ko kasi hindi ko nagawa sa nanay ko talaga. Correct. Totoo Oo. yan. Totoo yan. May mga taong gusto nilang gawin pero Oo. hindi na nila magawa. Kami ni Broski, di ba? So, ayan. So, hanggang nandyan yung magulang nyo, alagaan nyo. Chulalu! Ayan. Ako po si Diego Bandito. At ako po si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Pwede din natin itong ituloy sa Ayan. podcast. Let's Kasi go. alam mo naman kapag ka ang eksena ay nanay, marami tayong nasasabi. Tama. Meron ka bang natatandaan? Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyon na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Morning call. Morning Tits. Sa Feel Good Morning! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyon na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Luzon, Visayas, and Mindanao. Let's ball it! Mega Manila! Handa na ba kayo? Transform! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Basic! May way ba? Parang wala, no? Basic! Breakout. Top 10 countdown. Top 10 countdown. It is useless to resist us. Counting down to 10.
biggest hits of the week. Only here on Metro's #1 90.7 Love Radio. Hey, give it a quick check. Metro Manila, it is now 47 minutes after 11 o'clock, and you are still locked in right here on Metro's #1. This is 90.7 Love Radio, broadcasting live across the city by the bay. This is Love Radio's Top 10 Countdown, and you still got me, your countdown master, Diego Bandido. Pag may buhok, hindi po ako yan. Impostor yan. And right about now, eto na po, nandito na po tayo sa pinakahihintay ng lahat. Eto po ang ating Love Radio Presents na kung saan mano a mano meron po tayong makakasama. At syempre, ang makakasama po natin para sa araw na ito, walang iba kundi ang grupong Abe! Welcome guys! Ayan, magandang umaga sa inyong lahat. O, pakilala na muna. Huwag kayo, bawal dito ang mahiyain, ha? Sige bro, umpisa natin. Tayo magkaharap dito eh. Hello, good morning. Ako si Zarbiel, na vocalist ng Ame. Zarbiel, and ako si Regit, ako ang bassist ng banda. Ako si Aaron, ako yung drummer ng banda. Okay. Ako si Kirk, ako yung gitarista ng... Sana hindi mo na sinabi. Oo, kasi alam naman nila na manonood, nakita nila may gitara kang hawak eh. Okay, ang pangalan ng grupo ninyo, Ame. Unang-unang tanong, bakit? Bakit Ame? Saan nanggaling yan? Paano ba nabuo yung pangalan ng grupo, Ame? Well, nag-start yung pangalan ng Ame way back before kasi naghahanap kami ng malalim na salitang Tagalog sana. Ang lalim naman nun. Tapos sabi ko, pag pinakinggan mo, Ame, ang lalim, tapos Tagalog. Tapos nung di ginamit namin siya. Tapos after a while, nalaman namin na wala pala talagang salitang Ame na Tagalog. Okay. Ayun pala, ano pala siya, French pala siya na salita. Ang pronunciation is Amu. Tapos parang may gumawa lang ng baybayin na translation. So yun, tapos nag-stick na lang kami sa Ame. So parang panangatawan na. Eto na yun eh. Dito na kami. Parang nagamit na rin namin for 2 gigs. Kaya sabi namin, sige. So Ame, so yun yung... pero sa French, ang ibig sabihin... Soul. Kaluluwa. Yeah. Okay. So, okay, bago natin pag-usapan yung kaluluwa, dahil August pa lang ngayon, November pa sila eh. Anyway, bago natin pag-usapan yung kaluluwa, which is yung inyong latest kanta. Latest single nyo. Well, ano ba yung background ng grupo ninyo? Gaano na ba kayo katagal? Paano kayo nabuo? We started back 2019. Okay. Nabuo talaga yung Ame. Buo na siya before pa ako pumasok. Noong 2019, nagsiscroll ako sa Facebook. Tapos, meron ako nakitang dalawang musicians na nagbabus. Not actually nagbabus, nagpo-perform sa may Quezon City. Tawag dun sa yung bar, sa Jess and Pats. Okay. Tapos, nung nakita ko, napakinggan ko yung kanta nila, Na-amaze ka. ako. So, Amaze. Amaze. So, ayun, pinresent ako yung sarili ko. Nag-chat ako dun sa gitarista nila back then na, uy, may bassist na ba kayo? Tapos nung napasok ako dun sa lineup ng band, then napasok ko na sila. So, dun talaga nagsimula yung banda. Okay. So, way back 2019. Yeah, So, yun talaga nabuo. Ayan. So, bilang banda, ano ba yung influence niyo ng tugtugan ninyo? Ay, nako. Since banda nga kami, medyo mahirap kasi kanya-kanya kami ng mga influences. Okay, sige. Mas maganda pag-usapan natin yan. Okay, exciting yan. Tulad sa OPM, siguro ako, ang influences ko sa OPM, si Zild, si Unique, Forbes Spades, si Juan Carlos, yan. Pagkarating sa kanila. Sa inyo naman? Ako mas mga pangmasa sa akin na OPM. Parokya ni Edgar. Okay. Ben and Ben. Mga Chico Sai. Alright. And what about you guys? Sir, ako naman po, iba naman po yung akin. So, apart from Four of Spades, Eraserheads, mga ganun po.
hip-hop naman po yung akin. So, Uy. nagta-trap music din po ako. Pwede nga. Sige nga, sample nga. Hindi ko naniniwala. Okay. Nagda-drums din po ako ng mga hip-hop and pop songs po. Pero more on the western Okay. music side po. Yun po. Yung sa akin naman po, mostly mga influences ko is more on pop punk. So, either international or like OPM, siguro parang mga kamikaze. As in yung, paano talaga siya nabuo? Sino talaga yung nag-umpisa? Kasi may ganun may beginning talaga yun ng, halimbawa ako, gusto kong magbanda. Tapos may nakita ako naglalakad, banda tayo. Bro, pwede mo ba kaming i-walk through dyan? Kung paano talaga, as in yung, paano talaga ipinanganak yung Well, after na nagkaroon ako ng dilemma sa buhay ko, after ko mag-drop ng college. So, di ko talaga alam kung anong gusto kong gawin sa buhay ko. Tapos, nung time na yun nga yung sumisikat ulit yung OPM sa atin, yung pagsikat ng mundo ng Four of Spades, ng buwan ni Juan Carlos. So, sabi ko, sobrang ganda ng mga sulat nila. So, gusto ko rin sana makapagsulat. Okay. Na hindi naman papantay, pero sana as in, yung parang kasing ganda. So sumubok ako magsulat, tapos nung pumasok na ulit ako sa nung bagong start ulit ng semester sa PUP. Pinarinig ko dun sa kaklase kong babae na nagko-cover lang. Okay. Lang pinarinig ko lang sa kanya, tapos sabi niya, "Uy, maganda to ah." Tapos pinarinig niya dun sa kaklase ko. Tapos, ayun, inaya niya na ako sabi, "Uy, ang ganda nito, gawa tayong banda." So, doon na nagsimula. Doon na nagsimula. Ayan. So, alam mo kung minsan may mga bagay talaga na unexpected na Pero, pag nilagyan mo talaga ng heart, makikita talaga nila Hindi sa kagaya. May mga ibang kasi na gumagawa ng kanta, parang andyan lang. Pero pag talagang nilaanan mo ng puso, talagang lulutang at lulutang siya So, doon nagsimula yung from my desire and then yeah, yes bro, may dadagdag. Your emotions. Oo. Doon talaga nagmula yung mga kanta. Oo, kasi importante talaga 'yun So, during nung nandun na kayo yung grupo, yung banda, ano ba yung mga na-experience ninyo na usually mga challenges, anything? Sobrang hirap nga. Since banda kami, ang daming opinion. So, kunwari ako, gumawa ako ng kanta. Tapos sa utak ko, meron na akong naisip na tunog doon or kung paano ko siya gustong patunugin. Pero syempre, pag lalapag mo na yung idea mo dito sa banda, syempre, ang dami ng opinion na lalabas yan kasi di naman pwedeng ako lang yung masusunod. Banda pa din kami at the end of the day. And given sa sitwasyon ninyo na iba-iba yung influence, syempre pag may influence ka, ito naman yung trip mo, parang ito yung kumbaga ini-imagine mo na magiging tunog. So pagdating sa kabanda mo, hindi pare. Madaming pag-compromise. Pero lahat naman yun, parang lahat naman kami were doing what we think is best para dun sa kanta. So compromise lang talaga. Well, maganda talaga kasi actually yung compromise na yan, yun talaga yung bumubuo ng banda Kasi you have your own style, ikaw. And then, pag pinagsama-sama nyo, nagkakaroon ng fusion, this will create as a style, as a band. Hindi as a personal. Parang pag-aasawa lang yan, di ba? Yes. Kung minsan, nagdidesisyon ka, pag single ka, nagdidesisyon ka na para sa sarili mo. Ngayon, pag may asawa ka, kinakailangan mo marinig yung asawa mo, magdidesisyon kayo para sa inyong dalawa. So parang sa banda, ganun din nabuo ang kwento ninyo. Well, anyway, that's pretty cool. Okay, now, question. Siyempre, pag banda, may mga chicks. Uy! Ako, wala po ako niyan. Dalawang chicks ko din sa labas. Madami. Biro lang. Now, ngayon gusto kong pag-usapan natin yung single ninyo, yung Kaluluwa. Pwede mo ba kang i-walk through yung mga nakikinig sa atin, yung mga nanonood sa atin sa Facebook Live? Tungkol saan yung kanta? Tungkol saan? Yung Kaluluwa. Speaking of chicks, yung Kaluluwa, nasulat ko siya. Actually, kanta ko to para sa girlfriend ko ngayon. Okay. Si Luisa, ako nakikinig ka man ngayon sa Dasmariñas, Cavite. Nasulat ko tong kantang to kasi nung nakilala ko siya, parang doon ko naisip na siya nga ata talaga yung soulmate ko. Tapos, parang handa akong ipaglaban yung kung anong meron kami sa buong mundo. Parang destiny to, walang makakapigil ng pagmamahala namin na to. Tapos, I'm willing to put everything
sa relasyon na to. How far can you go sa isang relasyon halimbawa? Ang dali kasing sabihin na ang dali kasing sabihin na kaya kong mamatay para sa'yo. Pero for the sake of the argument, kayo may mga experience na kayo na pinaglaban nyo yung jowa nyo? To the extent. Pinaglaban sa magulang, pinaglaban sa lahat ng nasa paligid. Like, ano yung pinaka-extreme? May experience ba kayo na, ako sinabihan ako ng tatay ng asawa ko, dati babarilin daw ako eh. Oy, nakakatakot po yun. Pag nakita daw, titinggaan daw yung ulo ko eh. Matigas yung ulo ko eh. So ngayon, asawa ko na siya. Pero parang ang pinaka nakakatakot na sa akin, well, nakakatakot kasi yung mama ni Luisa nung hindi ko pa siya kilala. Tapos, ang unang-unang tinanong sa akin ni tita nung hindi pa niya rin ako kilala, sabi sa akin, mayaman ka ba? Napasubo ko dun, hindi naman kami mayaman. Anong gagawin ko? Sabi ko, yayaman pa lang po. Yun, tama naman. Nagustuhan naman. Kasi bilang mga magulang, dapat sumagot ka rin din. Yes po, pero maganda yung sagot mo ha. Yayaman pa lang po. Artist. Oo, artist. Oo, magaling. Oo. So, yun nga, balik tayo dun sa awitin. So, yun pala ang kaluluwa, yung soulmate mo, nahanda mo siyang ipaglaban. Gaano mo katagal ito nagawa? Pagka kasi ako gumagawa ako ng kanta, sobrang saglit lang. Parang gusto ko kasi pagka naisip ko na siya, gusto ko agad siyang tapusin. Tuloy-tuloy na. So, mas kadalasan, madaling araw pa lumalabas yung mga idea ko. So, parang antok na ako, gusto ko nang tapusin to. Pero totoo yan, kasi ako may kakilala ko dati na musikero din, na nagkukwento siya, sabi niya, mga alauna madaling araw, nagigising daw siya, naghahanap siya ng ballpen. Kasi, siyempre, pag may idea ka, hindi mo pwedeng asa ka na lang. Nawawala siya, di ba? Nawawala. Kaya po, ang hirap niyang pakawalan. Yun yung parang spur of the moment. Uy, okay to Minsan nga po, nanaginip ako, tapos pag sa panaginip ko, ay maganda to, pipilitin ko magising. Tapos re-record ko lang po sa phone ko. Wow, ng pabulong. Ganon yung dati, kuminsan kahit nga ay tumatae, di ba? Bigla kami naisip na random. Ganon yan eh. Hindi mo pwedeng bitawan yun kasi pag binitawan mo, wala na eh. Ang hirap na balikan na yun eh. So anyway, so yun nga, yung kaluluwa ay para pala sa mga soulmates. Mga taong may soulmate na. Ayan, okay. So ngayon, pwede ba naming marinig, pasample ba sa mga nakikinig kagaya kay Manong Driver na nagda-drive kayo ng kanyang sasakyan? At sa mga nanonood sa atin ng live? Sige, try natin verse hanggang chorus. Ayan, okay. Para po sa lahat na nandyan, may mga asawa na. May mga soulmate. Ayan, baka pwede itong gamitin ninyo sa wedding ninyo. O, di ba? Pwede po. Okay, so ladies and gentlemen, eto na, pakinggan po natin ang bandang Ame. Hindi na. Start na ba? Hindi na kailangan pa magkakilala na mga mata natin. Kahit di magsalita, dama na ang nadarama natin. Alam kong di ka sanay sa tagal mo na mag-isa, pero di makaila na tadhana ng nagdikta. Hayaan na ating kaluluwa na maglakbay ng magkasama, tuklasin ang ganda ng mundo sa atin ang mundo. Yun po. Parang gusto ko na. Sorry po, sobrang raspy ng boses. Parang gusto kong tapusin. Well, honestly bro, ako bihira lang talaga ako, parang na-lock in ako na parang gusto kong tuloy-tuloy. So, ibig sabihin lang, isa lang ibig sabihin yan. Napakaganda ng awitin. Pero anyway, sa mga nabitin kagaya ko, mamaya mapapakinggan po natin dahil i-play po natin ng buo yun.
So ngayon guys, I'd like to give you this opportunity na imbitahan yung mga tagapakinig natin. Saan ba pwedeng makita? Or may mga event ba kayo? May gig ba? Or social media ninyo? Yun muna, social media, please follow us on all social media platforms. Search na lang ame.opm. Lalabas kami dyan. Yung may pinaka-onting likes kami yun. In terms of ano naman po, Spotify, Instagram, Facebook, dyan kami. in terms of gig po, meron po kaming gig sa Unknown 13 Pub sa may Katipunan this August 30. Tapos sa September naman po, meron kami sa 16 and sa 26. Announce na lang namin sa Sa page. Sa page namin. Wala pa pong venue. Alright. So, may mga gusto kayong pasalamatan? Ay, ako po, kunin ko agad tong opportunity. Go! Makapal mukha ako eh. Tulog nga po ako sa lobby kanina eh. Well, gusto kong pasalamatan ang aking pamilya, si mama, si papa, si ate, congrats, buntis ka pala. Sa aking girlfriend na nasa Cavite, aking mga kamag-anak sa Batangas, sila Ate Iza, Isel, mga kamag-anak ko sa Baguio, si Tita Lota, and si Lola Ason. Kayo guys. Go na. Oh, wag na mahiya. Shout out sa mga taga Marikina dyan, Honor Boss, Franken, mga businesses, yun, support po natin sila. Tus, yan. Yung mga family ko dyan, shout out kay mama, Okay. shout out kay papa, Mhm. lolo, tita, lahat kayo. Alright. Ako din, shout out sa family ko. Sana nakikinig sila ngayon. And shout out sa girlfriend ko, si Julia. Wish you were here, baby. Ay, po, may pag-ano. Di ba po, wala po kaming chicks. Mabait po kami. Okay, bro, ikaw bro. Ako naman po, same lang. Sa pamilya ko, sa buong angkan ko, kay mama, papa, kapatid ko, and sa girlfriend ko din. And mga kaibigan ko, si IT. Tapos yung mga kaibigan ko sa dating school kasi nagtampo sila nung hindi ko daw sila binate. Ito na yun, guys. Okay, so thank you very much at maraming salamat. And hopefully soon, di ba, mapasama kayo sa ating countdown ang inyong Sana awitin. po. Alright, so good luck to you guys and God bless you. So here is it, ladies and gentlemen, the song from Ami with Kaluluwa, right here, 90.7 Love Radio, Metro's number 1. Pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic! Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. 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 Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Opa! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Love Radio. Metro's number. Love Radio. Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Mic check 1, 2.
Oras natin mga kabisyo, 32 minutes makalipas sa oras ng 2:00 ng Japon. Ay, kamusta manong driver ang biyahe mo? Umuulan ba dyan sa lugar mo o mainit? Alam nyo kung minsan boards manong driver, hindi na natin alam kung ano ba yung panahon. May mga area na ang init-init, may mga area na umuulan. Pero isa lang po ang masasabi po natin. Ilaban natin yan, manong driver. Diba? Pwedeng magpahinga pero hindi pwedeng tumigil para sa pamilya. Diba? Laban lang! At dahil tuloy at kasama mo kami dito sa 90.7 Love Radio, manong driver, sa iyong laban, eto, pasasayahin ka namin, kaya huwag nang patagalin. Let's go! Love knows no boundaries. Love knows no boundaries. Boundary time na! Okay, makinig! Lakasan ang volume ng inyong mga radyo! Dahil 1.5 na naman ang tatampal natin sa maswerteng winner. Wow! Ready ka na ba, manong driver? Lakasan mo para marinig din ng pasahero mo na pangalan mo yung tatawagin natin. Yahoo! Eto na! Kung ikaw ay isang in-drive driver! Wow! Congratulations sa iyo! Joseph Barion! Again, Joseph Barion! Congratulations sa iyo, Joseph Barion, isang in-drive driver. Ayan, dahil ikaw ay nakatutok sa 90.7. Diba? Nabiyayaan ka. Ganun po mga kabisyo Ganun po dito sa Love Radio. Kung hindi po kaya mag-register, dapat lang nakatutok po sa 90.7 Love Radio. Dahil oras, again, ulitin ko, oras na may makasakay na isa po sa amin. Basic yan. O eto, natampal na to si Joseph ng 1.5. Oo. Actually, baka tunaw na nga tong 1.5 sa tiyan niya No. Ay, nako mga kabisyo. Ang bilis ng oras natin mga kabisyo, Oy, batiin lang natin. Shout out ko lang yung mga nakatutok sa atin dyan sa Century Chemicals, sa mga suki natin. Ayan, especially dyan sa lahat ng staff ng Guardian Alcohol. Muli, salamat sa mga pa-alcohol nyo 4 na galon ng pinadala nyo Dagdagan nyo pa para mas marami po kaming maibigay sa mga kapwa nating mga drivers. Maraming salamat mga kabisyo sa pangalan po ng kumikinang ina, Nicole Yala, na medyo may inesikaso po bigla. Muli, ako po ang kumikinang ulo, Diego Bandido, na lagi pong nagpapaalala sa inyo on whatever